12 milyong piso naman po para sa tulong edukasyon ng San Nicolas. Inilaan aplikasyon ng educational assistance binuksan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Naglaan ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas ng 12 million pesos para sa programang tulong edukasyon para sa mga kabataang San Nicolanian mula preschool hanggang kolehiyo. Bilang bahagi ng programa, binuksan na ng LGU ang aplikasyon para sa educational assistance for college students na naglalayong makatulong sa gastusin ng mga estudyante sa kolehiyo at mabawasan ang pinansyal na pasanin ng kanilang mga pamilya. Tatanggap ng aplikasyon mula Agosto 19 hanggang Setyembre 2, 2026 sa Municipal Social Welfare and Development Office. Lunes hanggang Sabado mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kabilang sa mga kinakailangang dokumento ang patunay ng paninirahan, Certificate of Enrollment, Certificate of Indigency, kompletong General Intake Sheet mula sa MSWDO at School ID para sa school year 2026-2027 kung mayroon na. Para sa mga estudyanteng wala pang school ID, maaari ring magsumite ng kopya mula sa school portal. Kinakailangan naman ng birth certificate para sa mga aplikanteng wala pang 18 taong gulang. Ayon sa programa, itinuturing ng LGU San Nicolas ang edukasyon bilang prioridad, puhunan at pangmatagalang pamana para sa bawat San Nicolanian. Kasama niyo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.